ano bang meron ngayong gabi sa video na to? So, welcome sa aming Christmas party. Meron kaming Christmas party, yes! This is Bestfriend's Christmas party at nagbunutan kaming dalawa at ang nabunot ko siya. Sino nabunot mo? Ikaw! Yes! Sige, nakatawag mo ka rito. So, Ang galing mo naman yan. kami po ay mag-exchange gift. Okay, ilabas mo na yan siya. Tcharan! Wow. Oh, Besh, huwag na Pareho kami. case. Pareho kami na ano. Gift bag. Oo, Gift wrapper, whatever. So, exchange Merry Christmas! Ayan! Ah, 1, 2, 3, go. What's in the bag? Tcharan! And we have here, sabi, wish you a wonderful Christmas. So, pareho din po. Ang laman. Okay. And, Next, ta-da-da! meron po akong ganito. Yung sa kanya, ewan ko ba sa'yo? Tapos at, ang pinaka... Lagi kami sa isa't isa. 1, 2, 3, go! Yay! Yes! Kung ano po ito, kung nag-wonder po kayo, ito po ay isa sa mga flagship phones ngayong year or maybe next year na. Next year na, no? Kasi hindi pa po siya limited stocks po siya at hindi pa siya totally na out dito. Sa San Fernando, like San Fernando. Bihira yung store na may ganito na phone. Yup. So, atong phone na to is yung Vivo NEX 3. So, okay? Okay, mag-unbox ng Vivo NEX 3. So, super sealed pa siya. Actually, nung binili... Sabi ko ba? Nung binili namin to, binuksan na rin kasi kailangan nung warranty card. So, kung mapapansin nyo, hindi siya like the ordinary phone na yung case niya is pure white lang or ganun, super rectangular lang. Pero makikita nyo po here, ayan po siya. Ay, bigan ko nakita nyo po siya. Super circular lang siya. And eto pong mismong bilog na to is makikita nyo po sa mismong phone niya, like sa camera phone niya. So, yun po. And ang meron po kaming color ngayon is the black. Ano may tawag dun sa pagka-black niya? Meron dito eh. Meron ba siya? Ito. Ang color natin ay Glowing Night. Kasi sa pagkakaalam ko, dalawa lang ang variant ng color ng Vivo NEX 3. Which is the Glowing Night and the... Ano na nga ba yun? I forgot na po, pero para siyang... inilink na lang namin sa baba. So, magkano nga ba ang kuha natin dito, Besyo? Ang hirap buksan. So, mabibili niyo siya sa market ng... Binubulong talaga sa akin. Sabi ba natin yung price? Oh. Hindi, sa mga may gusto, shoutout A&B. Kung hindi pa kayo nagla-like sa page nila, mag-like na kayo. Very accommodating. Napaka ganda po ng box ng Vivo NEX 3. So, napakaganda po ng box. Square po siya. And ito po yung pinaka-parang logo niya. Kung mapapansin niyo po, like 3 dots dyan, yan na po mismo makikita niyo sa mismong phone. So, let's open the box. Jan. So, what we have here is... Wow, huwag kang sasalita. Oh my gosh. So, ayan na. Nag-open na dyan. Ayan, hindi ko pa po talaga siya nabubuksan. Kasi open na po namin. 1, 2, 3. And, ayan. Ito na po. Look. Super. Parang ano lang siya, photo book lang, no? Then, we're going to open it. Tadaan! So, what's in the box? So, ayan, let's open the box. And para lang siyang photo book, like that. And, so, what's in here? So, we have the headphones. Okay. And the charger, Vivo charger. Ito siya. I think ano to eh, sabi nila fast charging na itong phone. Okay. So, ito yung maganda dito sa phone na to. Ay, yung mismong phone na. Okay, are you ready? Open. Ayan. So, yan po ang pinaka-front niya. And then, yung sinasabi ko po kanina, na like dun sa box, ito po siya sa likod.
Jan! Next po ay cover. At may free casing po siya. Yan. Para protektado pa rin ang phone. Maganda rin yung etong free na cover nitong phone na to. Leather ba siya? Parang leather siya. Hindi. Plastic pa rin siya, I think. Pero maganda yung texture niya. Okay. So, meron din po tayong pang open. And ito po siya. Ito. At maliban doon, ito na rin po yung pinaka-warranty niya and the manuals. Ito na rin po. So, meron din po tayo yung cord niya, yung connector niya para sa charger. Okay. So, yun lang ang kanyang laman dito. Mukhang washing machine ba sa May washing machine. Ayan. So, super form nito. ang ganda. So, Ganda kung naman natin yan. gagawin ay bubuksan natin yung phone. I live my life on the run. I say I'm not giving up. I may be living alone, but I still believe in love. In a similar way, I feel I'm losing my conscience. Traveling for days without my. Open na namin siya. Natutuwa ako, nagkakamend ako. Ang cute kasi ng style niya. Side. Yung sides niya po kasi is talagang parang flowy talaga siya. Makikita niyo siya dito sa edges niya. So, ang tawag po kasi dito nila is waterfall screen. Tama? So, yun. Kasi, ayan. So, yung response ng pag-click niyo is, for me is okay siya. Mabilis. Mabilis. And wala siyang buttons dito sa gilid. Gusto niyo lang siyang palakasan or volume up, volume down, basta how do I invite? Nababobo na naman po kami. Ayan. Hindi namin siya alam gamitin. So, itong pinaka-center sa taas is yung power up. Yung pop-up camera niya. So, dito yung power on and off, yung maliit na button dito. And then, dito yung jack. Mas pang headset, ganyan. So, meron dito naman sa baba is yung charger. Dito naman sa side niya, wala kasi siyang actually button talaga. Dito, basta pag dito lang sa taas, volume up niya. Yan. Volume up, volume down, and then angat nyo lang siya dito, volume up po tayo. Parang sensor type. So, testing po natin yung camera niya. So, for example, mag-selfie tayo. Ito, asan na yung selfie na yan? Sabay. Ayan. So, selfie. Ayun. So, meron tayong mga option din dito. Meron tayong night mode. Na kapag nag-picture tayo sa labas, is clear pa rin siya. So, guys, ito yan. Night mode. Ayan, ganyan siya sa likod. Actually, itry natin mag-picture. Nahirapan talaga kami. Itry natin mag-picture yung sa selfie niya. So, napaka-HD niya na po mga kaibigan kasi kita po lahat ng pores. Charot. Ayan. So, ang ginagamit na po naming pang-vlog ngayon ay ang itong phone. Yeah. Etong next 3. Yup. Ang camera namin, ito. Pero, ay, shocks. Force. Ang ever do. So, titignan natin kung gaano ka-clear ang kanyang video. Super clear na siya. It's very good for vlogging. Yeah, anyways, nagsushoot kami. Gabi na po siya dito lang sa kwarto. Na ang Sa light kwarto. lang namin is yung available light, Light. dito na fluorescent. And then may isang ring light kami. Isang ring light. Yan lang ang lighting. So, kapag umaga, alam nyo na ang freshness ng video natin.
So, ang last natin is itatry natin yung night mode. Okay. Night mode ng camera. At kaya doon tayo sa labas at tingnan natin kung ano ang outcome nito. Let's go! Para walang daya. Ang dilim. Malamang gabi. Ladies and gentlemen, ang dilim.